Arc 8, ang Kiwig sa Barangay Kiwig. Sa gitna ng kabundukan, natagpuan ni Odie at Jake ang Barangay Kiwig, isang lugar na tila masaya, puno ng kulay, at may mga banderitas kahit walang piyesta. Ang mga tao ay nakangiti, nagbibiro, at tila walang iniintinding problema. Bro, parang fiesta everyday, biro ni Jake habang sumasayaw sa gitna ng daan. Baka may libreng halo-halo. Ngunit si Odie ay tahimik. Sa kanyang pendant, ang salamin na may ukit ng katawan ay tila naglabo. Sa paligid, may mga mata na nakangiti pero hindi kumukurap. Lumapit sa kanila ang isang matandang babae, may hawak na abaniko at may ngiti na tila alam ang sikreto ng lahat. Mga bagong bisita, gusto nyo ba ng kwento? Dito, lahat ng kwento ay totoo, kahit hindi sila nangyari. Si Jake ay agad na umupo sa bangko, sabik. Sige po, Lola. Pero wag yung horror ha. Takot si bro sa multo. Tumawa ang matanda. Ay, anak, dito, ang multo ay hindi nagpaparamdam. Pinapaniwala ka lang na ikaw ang multo. Habang naglalakad sila sa barangay, napansin ni Odie ang mga larawan sa dingding ng mga bahay, mga pamilya, mga magulang, mga anak. Ngunit sa bawat larawan, may isang mukha na pamilyar. Isang lalaki na parang ang kanyang ama. Isang babae na parang ang kanyang ina. Jake, parang sila to, bulong ni Odie. Bro, baka kamukha lang. O baka multiverse. Alam mo naman, trending yan. Ngunit sa pendant ni Odie, ang salamin ay lalong lumabo. Parang ayaw ipakita kung alin ang totoo. Sa isang kainan, habang kumakain ng putot kutsinta, may batang lalaki na lumapit kay Jake. Kuya, totoo bang hindi ka marunong umiyak? Tumawa si Jake. Oo naman. Bawal yan sa Pogi Points. Ngunit sa likod ng tawa, may anino. Isang bersyon ni Jake, nakaupo, tahimik, at may luha sa mata. Hindi siya nagsasalita. Hindi siya tumatawa. Tila pinapanood lang ang sarili niyang nagpapatawa. Sa Barangay Kiwig, ang tawa ay hindi laging masaya. Minsan, ito ay pagtatakip. Minsan, ito ay panlilin lang. At sa gitna ng halakhak, may tanong, kung hindi mo na alam kung alin ang totoo, paano mo pipiliin kung sino ka? Sa isang bahay na may dingding na salamin, pinatuloy sina Odie at Jake ng isang pamilya na tila masaya. Sa bawat sulok ng bahay, may salamin, malinis, malinaw, ngunit may kakaibang liwanag tuwing gabi. Habang nakaupo si Odie sa sala, napatingin siya sa isa sa mga salamin. Sa loob nito, hindi niya nakita ang sarili. Nakita niya ang kanyang ina, nakangiti, kumakaway, at may hawak na paborito niyang laruan noong bata pa siya. Ma, bulong ni Odie, tumayo, lumapit. Ngunit nang hawakan niya ang salamin, nagbago ang imahe. Ang ngiti ng ina ay naging ngisi. Ang laruan ay naging piraso ng balat. At ang mata nito ay naging mata ng hayop. Sa kusina, si Jake ay nakikipagbiruan sa mga bata. Gumagawa siya ng mga kwento tungkol sa mga halimaw na natutulog sa ilalim ng mesa, mga aswang na mahilig sa ketchup, at mga maltong mahilig sa karaoke. Alam nyo ba, may multo na hindi nananakot. Nagpapatawa lang. Pero pag tumawa ka, hindi ka na makakalimot. Tawa ang lahat. Pero sa likod ng tawa, may batang babae na hindi tumatawa. Nakatingin lang siya kay Jake, tahimik, at may luha sa mata. Kuya, ikaw ba yung multo? Kinagabihan, hindi agad nakatulog si Odie. Sa kanyang panaginip, nasa gitna siya ng barangay, nakapalibot ang mga salamin. Sa bawat salamin, may iba't ibang bersyon ng kanyang magulang, masaya, malungkot, galit, patay, buhay. Sa gitna ng panaginip, lumitaw ang kiwig, hindi bilang halimaw, kundi bilang isang batang lalaki na may mata ng apoy. Nakatayo ito sa harap ng salamin, at nagsalita. Alin sa kanila ang gusto mong paniwalaan? Hindi sumagot si Odie. Sa kanyang dibdib, ang pendant ay malamig. Sa kanyang isip, may tanong, kung lahat ay alaala, alin ang totoo? Sa kabilang silid, si Jake ay nagising mula sa isang panaginip. Sa kanyang harapan, may salamin. Sa loob nito, nakita niya ang sarili, hindi nakangiti, hindi nagbibiro, kundi umiiyak. Bro, bulong niya sa sarili. Kailan pa ako natutong umiyak? Sa Barangay Kiwig, ang panaginip ay hindi laging pahinga. Minsan,
ito ay salamin. At sa salamin, may tanong, kung kaya mong makita ang lahat ng bersyon ng katotohanan, kaya mo bang pumili kung alin ang magliligtas sa iyo? Sa isang silid na puno ng salamin, pumasok si Odie mag-isa. Sa bawat salamin, may imahe, ng kanyang ama, ng kanyang ina, ng sarili niyang bata. Ngunit sa gitna ng silid, may isang salamin na walang laman. Walang refleksyon. Walang anino. Walang mukha. Lumapit si Odie. Sa kanyang pendant, ang salamin ay kumikislap. Sa kanyang isip, may tanong. Kung wala akong nakikita, ako pa ba ito? Sa labas ng silid, si Jake ay nakaupo sa ilalim ng puno, kasama ang ilang bata. Nagkukwento siya, isang kwento tungkol sa isang batang lalaki na hindi marunong umiyak, kaya ginawa niyang biro ang lahat ng bagay. Kahit ang sakit, kahit ang takot. Alam niyo ba, yung batang yon, tumawa ng tumawa, hanggang sa hindi na siya marinig ng sarili niya. Tumawa ang mga bata, pero si Jake ay hindi. Sa kanyang mata, may luha. Sa kanyang puso, may bigat. Sa loob ng silid, nagsimulang magbago ang mga salamin. Ang imahe ng kanyang ama ay naging halimaw. Ang imahe ng kanyang ina ay naging anino. Ang sarili niyang imahe ay naging kiwig, may mata ng apoy, may ngiti ng hayop. Ako ba to? Bulong ni Odie. O ako na ang nilalaro ng barangay? Sa labas, narinig niya ang tawa ni Jake, hindi masaya, kundi pilit. Isang tawa na may lason. Isang tawa na may luha. Lumabas si Odie sa silid, hawak ang pendant. Lumapit siya kay Jake, na ngayon ay nakaupo, tahimik, at hindi na nagbibiro. Bro, yung kwento mo. Ikaw yon, di ba? Tumango si Jake. Oo. Pero ngayon, gusto ko nang marinig ang sarili ko. Kahit hindi nakakatawa. Sa Barangay Kiwig, ang biro ay hindi laging panangga. Minsan, ito ay lason. At sa lason, may tanong, kung kaya mong tumawa sa gitna ng sakit, kaya mo rin bang tanggapin ang totoo kahit hindi ito nakakatawa? Sa gitna ng Barangay Kiwig, may isang silid na walang pinto, salamin ang dingding, salamin ang sahig, salamin ang kisame. Dito isinagawa ang ritual ng pagpili. Sa bawat salamin, may alaala. Sa bawat alaala, may tanong. Lumapit si Odie, hawak ang pendant. Sa kanyang likod, si Jake ay tahimik, nakangiti, hindi bilang joker, kundi bilang kaibigan. Handa ka na ba? Tanong ng matandang tagapagsalita ng barangay. Hindi ito ritual ng katotohanan. Ito ay ritual ng paniniwala. Sa harap ni Odie, lumitaw ang tatlong salamin. Una, ang kanyang ina, nakangiti, hawak ang kamay niya sa gitna ng palengke. Ikalawa, ang kanyang ama, galit, sumisigaw, habang siya ay umiiyak. Ikatlo, isang silid na walang tao, walang tunog, walang alaala. Alin ang pipiliin mo? Bulong ng tagapagsalita. Alin ang dadalhin mo sa susunod na hakbang? Tumitig si Odie sa bawat salamin. Sa kanyang dibdib, ang pendant ay kumikislap, hindi sa liwanag, kundi sa init ng loob. Sa likod ng silid, nagsalita si Jake, hindi para magpatawa, kundi para magpaliwanag. Bro, minsan yung alaala, parang joke. Hindi mo alam kung totoo, pero pinaniniwalaan mo kasi nakakatawa. O masakit. O pareho. Tumawa siya, bahagya. Pero sa kanyang mata, may luha. Piliin mo yung alaala na hindi mo kayang bitawan. Kahit hindi ka sigurado kung totoo. Lumapit si Odie sa unang salamin. Hinawakan niya ito. Sa sandaling iyon, ang imahe ay lumiwanag. Ang ngiti ng kanyang ina ay naging yakap. Ang palengke ay naging tahanan. At ang pendant ay nag-init, parang tinanggap ang alaala. Ito ang pipiliin ko, bulong ni Odie. Dahil ito ang gusto kong paniwalaan. Sa gitna ng silid, lumitaw ang kiwig, hindi bilang halimaw, kundi bilang anino. Tumango ito, at iniabot ang isang salamin, may ukit ng salitang, katotohanan. Hindi ako natalo, sabi ng kiwig. Pinili mo lang kung sino ka. Sa Barangay Kiwig, ang katotohanan ay hindi laging malinaw. Minsan, ito ay alaala. Minsan, ito ay paniniwala. At sa paniniwala, may tanong, kung kaya mong pumili kung sino ka, kaya mo bang panindigan ito kahit mag-isa? Sa unang umaga matapos ang ritual, tahimik ang Barangay Kiwig. Wala na ang mga banderitas.
Wala na ang mga kwento. Ang mga tao ay abala sa paglalaba, pagtatanim, at pag-aayos ng bahay, parang bumalik sa normal, pero may bigat sa hangin. Si Odie ay nakaupo sa ilalim ng puno, hawak ang bagong piraso ng kasunduan, isang salamin na may ukit ng salitang, katotohanan. Sa kanyang pendant, kumikislap ito, hindi sa liwanag, kundi sa pagtanggap. Si Jake ay nasa tabi niya, nakangiti, pero hindi na nagbibiro. Bro, sabi ni Jake, hindi ko akalain na yung pinakaseryoso kong kwento, yun pala yung nakakatawa sa akin. Tumawa si Odie, bahagya. Minsan, yung tawa, hindi para magtago. Para lang maalala na buhay ka pa. Lumapit ang matandang tagapagsalita ng barangay, dala ang isang sisidlan ng tubig at asin. Inabot niya ito kay Odie, sabay sabing. Ito ang alaala ng pagpili, hindi bilang tama, kundi bilang totoo sa puso mo. Tinanggap ni Odie ang sisidlan. Sa loob nito, may pulang tela na may berde ng salitang, paniniwala. Isa na namang bahagi ng kasunduan ang buo. Sa likod ng barangay, may daan, makitid, madilim, at may tunog ng hangin na tila may dalang panaginip. Sa dulo nito, may amoy ng alikabok at tunog ng mga yapot na hindi kanila. Ito na ang susunod, sabi ni Jake. Barangay Beer Ingen na ba to? Umiling si Odie. Hindi pa. Pero mas handa na tayo. Habang naglalakad sila palayo sa Barangay Kiwig, narinig ni Odie ang tinig ng kiwig, hindi sa hangin, kundi sa loob ng salamin. Kung kaya mong pumili ng alaala, kaya mo bang kalimutan ang iba? Hindi sumagot si Odie, ngunit sa kanyang hakbang, may tapang. At sa kanyang katahimikan, may sagot. Sa Barangay Kiwig, natutunan ni Odie na ang katotohanan ay hindi laging malinaw. Minsan, ito ay alaala. Minsan, ito ay paniniwala. At sa paniniwala, may kapangyarihang hindi kayang baluktutin ng kahit anong halimaw.